lang. Ang tagal na natin sa Tagbilaran. Hindi ko pa na-try dito. Try natin noon. Noon. Kaya ang tagal na. Ang tagal na. Mga siguro 15 years, 20 years na. Masarap ito, yung shakers. Ay, tater tots. Ha? Ayan, tater tots. Patatas ko yun. Patatas ko yun. Patatas yan. Para sa mga Ano patatas. kaya? Cheese, sour cream. Yan ang kami. Barbecue. Wow! Tabayan. Anong gusto mo? Sobra. Yan sila mga Ano big. naman yan? May gift siya. Ano ang gawin mo? Ano gusto niyo? Sabihin niyo, kain kayo dyan o punta tayo sa Dito iba? na ba? Dahil mas malapit ba? Gusto namin kumain na dito guys kasi ako'y pagod na. Pagdating sa bahay ay hindi na kami maghapunan dahil mag-6 o'clock na, sabi nila, hindi na kami mag-snack. At ang gusto ay kakain na kami ng dinner, diretso na para sa ganon, pagdating sa bahay ay hindi na magluluto. Ganyan. Hey friend! Alright, speed. Good to see you guys. Thank you tayo. Ayan, magagaling na shake it sa inyo. Pizza Hut na kayo. Teka guys, ipapakita ko sa inyo ang menu. Ayan o, sarap no? We believe in pizza. Bago talaga yung menu. What does it mean we believe in pizza? Nami bago nga pizza. Pwede siya gawayan niya. Nami bago. Karon pa lang ila. Mo ba? Oh, this is new. Ano yan? Cheesy bites Meat yan? pizza. Meat? May cheese siya, cheese. Cheese. And then, kung saan siya? Spam. Ah, spam. May spam. Spam Okay. ka? Try Pwede natin po na eh. siya. Oh, Bago gawayan na, bago na na flavor. Yes. So, kita yung magpausuan ha? Kami daw magpausuan. Kain tayo nito, oh. Spam Cheesy Bites Pizza. Bago sa Pizza Hut. I-try namin. So, try namin to. What's nicest? 80 slice lang? Ito ba? Crab ba? Gano'n kalaki? Mga ilang inches? 12 inches. Try natin ba? Ganito kalaki? Ano, kani po, doon sa ni 8 ground slice lang? Crab. Crab salad. salad roll. Yeah, tama. Available din. Yes. Dalawa. Okay. Isa po niya ni Okay. crab salad roll. Lima. Yung chili stick. Yan o, saan? Yan, chili stick. Chili cheese sticks? Nga ba yan? Ah. Ayun, meron sila. Meron kayong internet dito eh? Okay. Yes. Anong ano yun? Isa po niya ni Okay. Drinks niya. appetizer. Drinks natin. Yung healthy eh? Sure. Healthy. Anong healthy? Tubig. Lemon ko. Batong water. Ito. May lemonade. Lemonade. Na bottomless. Ha? Bottomless na lemonade. Bottomless na lemonade. Isa ka buok. Isa. Oh. Diretso na siya. Diretso na. Ngayon nasa akin. Sa akin, lemon cucumber. Sa'yo, sir, lemon cover din sa kanya sa nan. Try mo ha. Ano ba yung drinks niya? Sa akin lemonade. Sa akin, lemon cucumber. Mango, Try mo ha. berry. Yes, she is. Alam mo, Sige, lemon na rin. What's your name? Maricar. Ayun, nagtago. Maricar. Okay, look for Maricar here. Pizza Hut, Vicky Mall. Ano yan? Established 1950. Mango tayo mga, sir, no? Ha? Mango tayo mga, no? Nilagyan man. Galing. Matadot.
Nako po. Kaya ako naman, Japanese na ha? Japanese na. Johan, nagpaminta. Lagyan ng paminta. Salamat. Ganda. Thank you, Johan. Kain natin. Nice to meet. Sige guys sa camera. Uy, kainin natin. Try natin, guys. Kapsan. Ako muna. Paano? Kapsan na, i-dip ko dyan. Hip natin. Uy. Yeah. Ano ito? Bakit? Nakailay naman itong Meron siyang pipino, crab meat, and then lettuce. Ano ba yun? Ayun. Bagyo. Anong tikman mo? Ha? Lasa. Ano lasa? Hmm? Ano lasa? Hindi mo makapagsalita? Lasang ano? Crab na. Ano yun? Ano yun nasa gitna? Bakit matapos yung bulsa ko? Ano? Ano ko? Ano yan? Kanina ko yung medicine mo. Yan, pilik na. First slice na. Okay. Ha? Gusto niyo sir first slice? Ipaserve. Okay. Bakit mas maganda yata sa picture kaysa personal? Mas maganda raw sa picture. Di ba sa picture? Hindi ma. Ay kayo rin ma'am? Okay. Then cheese sticks. Thank you. Enjoy your pizza ma'am. Thank you. Yung mga kami yan? Sino yung tumutulog? Ha? Sino yung maingay? Yes, so the British man. Tomato sauce. Kain natin itong pakita ko sa inyo guys, meron siyang cheese sa loob. Ayan o. May sausawan. Ano itong sausawan niya? Diyan. Ayan. Ganun pala ang loob. May chili oh. May chili. Spicy. Pero masarap yung ketchup nila. Mga ano yung pasta? Natural na natural. Yung nilalagay ko sa pasta yung ginamit nila eh. Pure tomato. That's what I like. Sour. Sarap. Sarap guys. Yummy. What can you say, Gian? Okay? Hey, Papa. Wala ka ng tibo ah. Ha? Ito naman, Sarap. yung pizza. Itong dulo niya ay ganyan. Meron siyang Maganda yun. cheese. Then, Ito. masarap din ito ba? Ano, tagdat yan. Masarap din ito sa Wow! Meron siyang cheese sa loob. Actually, may ignore ba? Ha? Maganda yung ganitong ginawa nila dahil
Usually, i-leave lang ba ito? Hindi kainin na. Ayan. Sarap. Tapos meron siyang spam. Kita nyo yun, spam. A cube of little spam. A little cube of spam pala. So cheesy. Wala slice mo. Tatlo lang Ano? ba? Tatlo guys. Ito pala po mo. Parang triangle pala. Ha? Ano? May cheese, may chili. Tapos na ron. Tapos sausaw. Okay, ayos. Hey guys, video ko pa kasi gusto ko i-report sa kanila yung price. Ito, baka meron kasing laging nagtatanong kung magkano yung kinain namin na pizza. Yan. Oo. Ayan na. Nasaan ang pizza dito? Wala naman. Ito Spam? yung ayan, yung pizza 639, tapos yung crab salad 189. Ayan. Yan na yun. Yan yun guys. Okay, bye-bye.